dami ng mangga. Kanina ka pa to inaasam-asam.
EA po ako. Yeah. Ano, sir? Hawa naman ako. Yeah, pakibili. Ang pangit ng pagkahiwa. Mo, ate mo. Nagreklamo ba ako nung mapapangit yung hiwa mo? Ngayon, pa-swak agad sa bibig. Masustang. Naman tala. Naku ng ilong mo tayo. Ako ba? Ako pala. So ayun, everything is clear. Ito na lang yung natira, pero ayoko na kasi nakakasulat ko ng braces. Ayaw mo ialok sa akin. Bakit? Gusto mo? Ayun na. Parang ayaw mo eh. Huli ka So ba? yun! Tapos na. So that's all for today mga kapamilya. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo. At para ma-update kayo sa Ako mga latest videos namin, i-click mo na ang bell button. Don't forget to subscribe to our channel. Saggy Vibes Vlogs! Yeah. Wait. So yeah, that's all for today. We'll see you on the next vlog. Bye! Bye! Nagpaalam na siya sa kanyang vlog. So kami naman ako naman ang magpapaalam sa aking vlog. Saan ba ang behind the scenes mukbang vlog. Lagabag. Okay? So So don't forget to also to subscribe to my channel, everyone! Sa channel mo, hindi kita inanuhan ha. Bibida ka. Ay, bibida. Jollibee. Bida ang saya! Hindi na ako Jollibee. Chowking pa. Yeah. Okay. Okay. Clean up time. Okay, nag-clean ka na ba? Wait, uwi na ako. Chambe, chambe! Chambe, chambe! Chambe! Chambe, chambe! Baka ma-copyright. Yung kikitain namin sa YouTube namin papunta kay Alex Gonzaga. Chambe, chambe! Chambe, chambe! Chambe!